Kuya, pa-check naman itong bibili kong kotse kasi baka hindi na okay yung makina. Sige po, ma'am. Check po natin. Ay, may tumasig na isa. Naku, blowboy na yan. Huwag mo nabilin yan. Alright, so unang-una ho mga kaibigan, gusto ko lang linawin sa inyo na pag kayo bumibili ng sasakyan, kasi nakasanayan na yun ng mga lumang mga tao eh, yung sasabihin pag tumatalsik doon yung langis dito, blow by na, loose compression na yan, ganyan, sira na makina, laspag na yan, ganyan. So gusto ko lang po linawin na hindi po lahat ng ganun ay loose compression or blow by na, kung tawagin natin mga Pinoy. So number one, ang usok ho ng langis at talsik ay nagdidepende po minsan dito sa PCV valve. Nagkakaroon ho ng usok, kagaya ng ibang nagawa ko, barado na o stock up na. Kasi ho yung pressure ng makina, iinit ng makina, hinihigo po niyang intake manifold. So yan ho ang pinakahingahan o singawan yan, bukod dito sa breather hose. Yan ho ang isa. So kung barado na ho yan o stock up, hindi kumakalog o hindi na yan na open, yung valve na PCV valve, eh yan ho ay pwede mag-cause ng pag-usok, pagtalsik ng langis dito sa dipstick or dito sa engine cap, no? Sa lagay na langis. Bakit ho? Kasi ho, pag hindi na yung makahinga, hahanap yan ng ibang lalabasan ng langis. So, minsan makita nyo, magtatagas yan dyan. Dito, ayan, magtatagas dyan. Kung saan-saan pa ninyo makikita tumatagas yung langis. Kasi ho, yung pressure, hindi nakakahinga, mga kaibigan. So, kaya pag binuksan ninyo to, dyan siya hihinga. So, uusok, tapos tatalsik yung langis. Yung pala, PCV valve lang, mga kaibigan. So, iti-check nyo rin ho yan. Pag nakakita kayo ng ganun sintomas, yung tumatalsik yung oil. So, number two, pag wala naman hong usok na kasama yung pagtalsik ng oil ninyo dito, isang malaking chance ho na hindi ho yun loose compression o blow-by kung tawagin ng iba. Kasi ho, pag walang usok na puti, ibig sabihin, yung talsik ng langis, lalo kung pa isa-isa lang, normal lang ho yun. Lalo itong mga twin cam na makina. Kasi ho, yung ibang chain type na makina, pag binuksan nyo, nandyan na agad yung pyesa. Rocker arm, kita nyo na yung timing chain, nandyan. Eh kung wala akong tumatalsik na langis, pagka-start, sabihin, hindi nalalangisan yung inyong langis. Eh kailangan ho yan, malubricate mga kaibigan. So normal ho, pa isa-isa lang, wag lang yung umaabot sa mukha mo yung talsik, tapos may kasamang usok na puti. Good ho yun. Ang isa pa hong pwede ninyo i-check, kung talaga loose compression ang makina, dito ho, sa dipstick, kailangan ho, walang talsik na langis na may kasamang puting usok. No, yung parang, basta ho dito kailangan walang usok sa dipstick. Kahit anong mangyari. Yung patalsik na langis, minsan sobra lang yung oil o kaya nga yung breather hose barado. Isa pa ho na pwede ninyo i-check, mga kaibigan, dito ho sa tambutso. Yan. Pag yan ho ay malangis na o yung basa-basa na yung dulo ng tambutso, ay nako. Isang indikasyon na ho yun na nangangain ng langis ang inyong makina o yung bibili ninyong sasakyan. So, medyo iwas-iwas tayo dyan. At malamang piston ring, mga kaibigan. Valve seal naman kasi hindi. Meron kasi yung mga nagisasakyan na valve seal yung sira. Umuusok sa una. Pag nakainit na, nawawala yung usok. So, hindi yun masyadong umaabot dito sa exhaust yung langis. Pero pag yung sobrang langis na ho, hanggang dulo ba, malakas-lakas na ho kumain ng langis yan. Kailangan na yung pagtuunan ng pansin. So, yun lamang po ang mga sinyalis pag inyong titignan yung sasakyan kung loose compression o blow-by. Basta dapat ho, walang usok dito. Ulitin ko lang, walang usok, walang talsik ng langis sa dipstick. Dito ho, okay lang. Minsan ho, naka-experience ako, bonus ko lang, no. Yung umuusok dito ng puti. Nakagamit ako ng engine oil na hindi kilala. So may mga engine oil ho na pag mainit na, nagkokos siya ng usok. So para nag-evaporate siya, no. Mayroon din naman mga engine oil na napakaganda kahit mainit na, hindi siya nagkokos ng usok. So okay lang ho yun. As long as dito kayo sa dipstick. Kasi sa ilalim ho ito galing. Ito ho sa ibabaw. So normal lang umangat yung usok. Saka yung langis. Kasi paibabaw eh. Pag dito kayo sa ilalim, nagkaroon ng langis at saka usok na tumatalsik, ay siya. Yung langis na tumatalsik, no? Hindi yung usok. Alam nyo na mga kaibigan. Delicate pag sa dipstick na po. So yun lamang po. Si Doc Risto ng EasyWorks Garage. Kita-kita tayo sa susunod na video. At share nyo lang. Hindi natin alam kung sinong mga matutulungan natin dyan. Sharing is caring. Thank you and God bless you.